Basic! Love Radio Metro's number. Love Radio. Basic!
Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa Secret. No.
pang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. Tawagin nyo na lang po akong May-an ng Pandakan, Manila. Ito po ang katas ko ay tungkol kay Jervy na naging boyfriend ko sa loob ng 9 na buwan. Magkatrabaho po kami sa isang company, call and tits. Nauna siya dong magtrabaho at nung pumasok ako, nung nakita niya ako ay hindi niya na raw ako pinakawalan. Naging kami po at nung una ay masaya naman kami magkasama lalo tuwing break time. Kumbaga, hindi ako nagtatrabaho. Nag-e-enjoy ako kasi magkasama kami. Tapos, hinahatid niya rin ako pag-uwian. Pero after 9 months, parang napagdesisyonan namin na mag-part ways muna. Amoy mo dyan. Mag-explore. Naumay, hindi ko alam. Feeling ko, kung tatagal pa kami, mas lalo akong mauumay. Kaya kayo nausap ko po si Jervy. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking King. nakalipas. Pas. Yun nga, pinatawag kami ni boss tapos yung isa. Ay, nako. Kinakabahan nga ako nun eh. Ano Hindi pala kala? ako. Ano kala Si Bong mo? pala yun. Alam ko, Jervy. award na naman. Ba't parang wala kang gana kumain? Oo, kasi may nagbigay sa akin doon ng pagkain. Naalala mo yung si Sino? Ryan, Oh. yung taga-kabilang department. Dinala na ako ng lugaw, tsaka itlog. Ryan, Anong Ryan? ay, Ba't ba nabanggit niyang Ryan na yan dito? kasi nga, yun siya yung pinag-usapan natin kung bakit ako busog. Kasi dinala niya ako ba't siya pagkain. na? May problema ba tayo? Jervs, Wow, Jervs. Hindi na Labs. Nangyari? paano ba? Paano ba? May gusto ka bang sabihin? Sabihin mo na. Oo eh. Ano? Hirap eh. Ano ba? Tulungan mo. Sabihin mo Gusto ko na. munang magkaroon ng maraming time para sa sarili ko. Gusto mo na bang nakipag-break sa akin? Hindi naman totally break.
ano ba tawag dito? Gusto kong magkaroon ng maraming time para sa sarili ko. Ano ba tawag doon na? Kasi, mahal kita pero nauumay ako sa atin. Mian. Honestly, ganun din naramdaman ko eh. Parang Hindi nga. nakakaumay din pala na araw-araw kayong magkasama. Kaya nga naumay ako sa mukha mo. Grabe. Naiinis ako. Ako rin. Hindi, pero Same pala. oo. Aramdaman ko rin yun eh. Para bang araw-araw rutinary na kasi, Oo, no? Kumakain tayo, hatid Kaya kita. nga parang... Tapos kinabukasan, kain tayo, hatid kita. Parang Eh, ako pa naman sa bahay, di ba alam mo naman ako, yung mga kapatid ko nga, hindi ko araw-araw nakikita. Tapos tayo parang, umay pala. Iniisip ko nga, As may paano weekend pa, nagkikita pa rin tayo. Oo, tapos magkausap pa tayo pag uwi. Like, wala na bang ibang pwedeng gawin? Like, Sige. yun, umay. Okay. One word, umay. Ayan na, may title na nga. Title, umay. Nanguna na. Sige. Parang parang pag pinatagal ko pa baka, alam mo yun, magkasakitan pa tayo ng damdamin. Kaya, Hindi naman. sorry pero ayoko yung masyado tayong clingy sa isa't isa. Basta naumay ako. So, nalaramdaman mo din pala yun. Mahal kita, may respeto ako sa'yo. Alam mo yan. Yan ang naramdaman mo. Hindi. Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako maiinis sa'yo eh. Pero sige, tignan natin. Ingat ka lagi. Lalo ka na. Dito lang naman tayo magkita pa rin tayo pero yun, gusto ko lang ng para sa'yo din. Total lang, umay ka din. Di perfect. Wala nang mabaliwanagan. So yun na yun. Wala nang Ingat ka lagi Walang last for the road dyan. Bastos mo. Basta ito naman, para naman. Tara. Walang last for the road muna. Sige, tara. Dating gawi. Tara, last naman na eh. May miss kita. Ganun ba yun? Mamimiss kita basta. yung iyak. Kala ko ba Bembang, bakit nang iyakan Ngayon tayo? na tayo nagbembang na nag-iyakan. Kaya nga Mas mag-ingat ka Ang hirap palagi, pala. ah. Ano ba? Magpatugtog ka na lang ng ano Ano ba? ba gusto mo? Dali. Sana, I belong to the zoo. Sige sana. Sige, para sana sinabi mo. Para di na Dali yun. Ganun ba yun? Para dali na. Magdadala ba ng ano? Dali, patugtugin mo dyan sa cellphone mo. Game. Dito mo. Yan. Mamimiss kita. Magkita pa naman tayo Nakakainis Huwag mo na umiyak kasi napuputol Nawawalan ako ng gana Kaya nga, patugtugin mo lakas mo ante. Chorus na natin. Oo, kaya nga Yan. Sorry. Huwag ka na kasi umayak. Ang hirap umpisan Lakasan mo yung music. Tama na yung iyak. Sana sinabi mo. Sinabi namin sa isa't isa na nire-respeto pa rin namin po ang isa't isa at may pagmamahal pa rin kami. Kahit wala na kami. Nag-iyakan pa nga kami bago ang huling tikiman. Ang huling ilbimbang. Ang galing mo talaga. Ang huling elbembang. Lakasan mo sa mic. Oh my lang ako, sinsya. Ang huling
Ang huling ilbimbang. Ang galing talaga pag ganyan. Napaka-active. Sabi ng friend ko na si Ryan. Yung una, nahirapan ako. Naalala ko yung uling elbembang. Pero Col, tingin ko healthy to. At sana gawin din to ng mga na magkarelasyon dyan na kapag nafe-feel nyo na nasasakal, na uumay, maghiwalay kayo, tumikim kayo ng iba, promise. Woo! Ang huling Ilbimbang. Pero, alam nyo po, yung pag-iwalay namin na yun, gumaan talaga yung life ko. Nakita ko din si Jervy, si Ryan kasi nasa Facebook eh. Si Jervy, nag-e-enjoy din siya. Pakiramdam ko na ang sarap pala ng may freedom ka. Nakakalito. At makalipas po ang ilang buwan, Tingnan mo, papunta si Ben dito. Palagi yan nagpapadala. Ibang level talaga yung beauty thank mo, you. Mars. Oo nga, parang tumataba na yata ako sa Starbucks niya everyday. Ang tamis kasi. Pero, oh, Hello, beautiful ladies. Hey mga kolokoy. Mark, read my lips. Hi. Kumusta ka? Hi, Ben! May kailangan ka ba sa akin, Ben? Siyempre, Uy, Ben, ikaw thank yung you pala kailangan sa padala mo na itlog na pula ha. At saka yung mga Penoy. Alam mo yung favorite ko. ko. Walang ano man. Read my lips. I like you. Sobrang 90s yung read my lips. Si Ben talaga. Si Si Ben talaga na ano. So, ano ka, hindi ka lang Ben 10, Ben 20. Okay. Read my lips. I like you. Kaya, basta just tell me pwede kung may mga kailangan ka. Oo, may kailangan ako Just lalo tong let friend me ko. know. Pwede padala mo din siya para mabusog din naman Okay, siya. walang problema yan. Akong bahala. Kayong mga kulokoy, umiwas na kayo dito Sino sa ginagamit mo? Tulpo? Ha, hindi. Combination. Ben Tulpo? Ay, ano ba? Bitag? Uy, cowgirl ha, open ka na pala. Oo naman. Kaya nga alam mo, tumatabada nga ako sa mga dami nang liligo sa atin dito sa opisina. Girls, I'm gonna leave you behind, alright? Bye. Bye, Ben! Oo, yan na. Papadala Grabe, ka rin dami mo doon ng ano, pagkain. Dami mong manliligaw dito. Sana si Ben, parang kakaiba rin siya kay Jerby, no? Si Ben, yung love language niya talaga, acts of service. Tsaka, May chance. oo, kasi alam mo naman, huling-huling niya yung kiliti ko. Yung isa pang kiliti. Hoy! Kainga! Ito lang eh. Pero ang sarap pala na ino-open up mo yung sarili mo sa iba. Dami pa palang options. May magpapadala daw si Jet Luel. Oh. Jet Luel? Wala siya, nandito siya sa akin noong nag-chat. Tanggapin mo ba? Oo naman, tanggap ng tanggap. Si diba? John Smith. Bigay mo, tanggap ko. Ganun ba yun? Sana all! Ayoko na sana ng kasama lang din sa work. Ano yun? Ikaw bumasa ng restriction. Narration yan. Kaya nga, ayoko na sana ng kasama lang din sa work. Ano meaning nun? Kasi nga, Mars, diba? Katrabaho lang ulit. Parang walang pinag-iba. Dito talaga tayo mag-discuss. Tapos i-extend ako. Ano, gusto mo mag-shoutout na ako? Oh, Freddy, Lucan, Rex Bilabida, kumain ka ng dessert. Mamaya ka na mag-comment! Di pa kami tapos! Dito nagbe-briefing, hindi na. Umuhula na kayo ng title, hindi pa tapos yung drama. Ayoko na sana ng kasama lang din sa work yung bago akong magiging jowa. Yon. Pinagkat kasi ng scriptwriter. Ang huling El Bimbang.
Pero si Ben, iba din yung personality niya eh. Nahuhook din ako eh. Oh! Uwi ka na? Pwede ba tayo mag-usap saglit? Ba't parang seryoso? Uwi na kasi ako, kasi meron pa akong lakad, sorry. Hindi, saglit lang. 5 saglit PM lang. yung Saglit lang. Para naman tong ano eh. Para ka namang Hindi, address eh. chat mo na lang sa akin. Sige Hindi, na, saglit sige na, sige na. lang. Hindi, dito tayo. Sa conference room walang tao. Ano ba yun? Naliligo ba si Ben sa'yo? Oo. Si Ryan naliligo sa'yo? Nagpapadala eh. Yung si Jet Luel. Oo. Ano yan? Ano yung ginagawa mo? Ino-open yung sarili sa iba? Bakit? Single naman ako ah. Talaga? Dito? Taga dito na yun? Ano? Pinapaselos mo ako? Nakita mo Jervy, ba? hindi May ko- nililigawan ba akong taga dito? Hindi naman kita pinagbabawalan. Bakit ganyan mo ko? Respeto lang. Akala ko ba may respeto tayo, may pagmamahal tayo sa isa't isa? Ba't ganyan? Sasaktan ako eh. Ibang level na yung pagmamahal at respeto na sinasabi ko. Nire-respeto ko yung space mo. Mahal kita, kaya pinalaya kita. Palayain mo rin ako. Talagang taga Walang dito. mali sa ginagawa ko. Technically, single ako. Okay, sige, sorry. Ba't ka ganyan? Si Freddy yung Parang kwento eh. pagmamayari mo ko ah. Sorry, pero... Dito pa talaga sa trabaho, dito tayo magdi-discuss. Hindi, Lumabas tayo. Na-realize ko kasi may na hindi ko pala kaya pag wala ka. After few months na hindi na tayo magkasama, nakikita kita, may kausap ka ibang lalaki dito sa opisina. Nasasaktan ako. Jervy, 5 buwan na yung nakaraan, saka ka nagaganyan. Tinitiis ko nga eh, hindi ko na nga kaya. Para na ako sasabog, kaya nga sinasabi ko, mag-aayusin na lang natin to. Hindi ganun kadali yun. Bakit? Pinalitan mo na agad ako sa puso mo? Hindi, na-enjoy ko talaga yung sarili ko, yung freedom ko. Sabi ko Freedom? na, Tapos may ibang mga lalaki? Freedom? oh, Ano yun? bakit freedom magpaligaw? Oh. Ha, in a relationship ba ako? Bakit? Ine-enjoy ko, buhay ko to. Bakit parang nagde-decision ka para sa akin? Ayusin na nga lang natin. Hindi yung ganong kadali. Huwag kang pala decision, hindi ko may-ari ng puso ko at buhay ko. Huwag ako, Jervy. Mamabraso ka bigla dyan, mamimilit ka, mamumwersa ka. Ayoko, mag-iisip ako. Diyan ka na. Please. Aray. Huwag kang mag-iskandalo dito. Huwag mo kung ano yun dito. Jervy, umayos ka. Mayan. The one I need tonight. No promises. Metro's #1 Love Radio. Basic! To you by ACS Manufacturing Corporation. Morning, welcome to... Sabi ng friend ko. At yan ang ating kwentong Pilsen! Naalala niyo pa ba yung mga moments na meron kang birkada na bigla na lang iiyak? Parang si Jervy kanina, tapos may aaminin na parang si Mayan, o minsan maglalabas na lang ng sama ng loob. Parang si Trixie kanina, naglalabas ng yung friend niya ng sama ng loob. Nako, relate po si Tanya at Chinita dyan. Kaya kung namimiss mo na sila, yung mga birkada mo, tawagan mo na sila at umpisahan na ulit ang kwentuhan kasama ang Beerkada at ang True Global Filipino Beer, San Miguel Pale Pilsen. Buksan mo, papasukin ako. Good morning! Ah, Ayan, thank you, Mayan. Ano yan? chat, naka-open yung chat. Okay. Buksan mo. Good morning po. Ayan, sa mga naka-live ngayon. Michael Abela, Tonet Alberto, Charles Pedricos, What can you Jet say? Noel, Holiday. Ayan. Dahil siyang patrimonyo. Ayan. So, may karapatan ba si... Di pa balik ng screen ko. May karapatan ba si Keme magkeme? Si Jervy Jervy. magselos?
Wala na. Oo, Wala na sila eh. wala na Pero sila, hindi Tek. maiwasan magselos siya kasi Tama, naging sila eh. nakikita niya, nasasaktan siya. At saka, ang sakit kaya makita yung ex mo masaya na hindi kayo. Ganon ba Saya yun? na, Ay! Kinikilig guys, kinikilig. ang saya kayo. Ayun. Kaya siguro na nasaktan si Jervy kasi parang naunang naka-move on si si True. no? Bagay dyan yung kantang Break Even eh. Oo, break The even. script. Is it a lot on the border breathing? Guys, naniwala Pray na to siya. God that I Ayaw don't mo na believe kantang ang huling in. ilbimbang? Pray to God that I don't even. And I wanted that and didn't believe in. What am I gotta do? What am I supposed to do when the best part of me was always you with? Patugtugin mo na nga lang para mag-get sila. Hindi nila gets yung song eh. What am I supposed to do? Yan, tama, break even. I'm falling to pieces. I'm falling to pieces. Oh, diba? Shout out sa Castro family. Yan yung mga magandang team song yan ng actually in the script talaga the best yung mga songs nila. No, ganda rin. Tsaka yung isa pa, Man Who Can't Be Moved. May dance step yun eh. Patugtugin mo. Man who can't be moved. Sige nga. May break even pala. Sa marinig ko on air. Asa, charot. Galaw ka. Sige. May step yan eh. Sige nga. Ano title yan? Ay, The Man Who Can't Be Moved. Going back to the corner where I first saw you. Gonna camp in my sleeping bag. I'm not gonna move. Teka lang, ano yung step dun? The Man Who Can't Be Moved eh. Hindi gumagalaw. Galaw ka! Galaw ka. Galing talaga, guys. Natutunan ko lang yun sa TikTok. Galing talaga ni Agent Tanya. Ni Agent Tanya, yes. I love my letter. Anyway. Aray mo, Pakak, MGDC. Bongs Barbershop, good morning, Desalite. Uy, good morning sa inyong tanan niya. Si Raymond Canton. Ayan na si Raymond Canton. Pwede po ba pabate anak birthday ka? Happy 11th birthday, Raymond Canton Naghintay pa ako ng Jr. step. Sorry. Happy birthday. Hello, Mama Jonah. Sa mga nag-birthday today, happy birthday. Connie Ross ng Las Piñas. Naghintay sila ng step. Sorry po. Yun kasi yun eh. The Man Who Can't Be Moved. Yan, si Harvey, hello sa iyo, Jonah. Good morning. Si Balolangs. Yan. Shout out sa Cada Clinic. Doc Jade. Casey Alcantara, hello po. Yan, Doc si Miss Mars, Jade. good morning din. Sa matagal, Philippine Navy at sa friend niya kay Attorney K. Sa friend ko pala. Sa BFF ko. Uy, may BFF na agad. At sa Get Clean, hello. Mga taga Si Get Sir Clean. Vid, gustong maging driver ni Tita Max. Uy, alam na this. Ulit-ulitin. Alam na this, Sir Alam na Vid. this. Alam na this, buntis. JM14, happy birthday. Birthday mo rin ba? Sige. JR Gonzalez Jr. ng Nueva Ecija. Sino kaya may-ari ng kantang Happy Birthday? Sayang kasi ang laki na ng kita niya siguro. Ang yaman niya na. Walang copyright eh. Siguro yan sa medieval times pa yan. Yung nag-upload nun. Oh, yung Mark. pero yung yung royalty ba? Kahit i-upload, may royalty. Kung sino ka man. Ako na lang kaya. May kiklaim ko ako nag-compose ng Happy Birthday to you. Wow, now. Si
Okay, advance congratulations. Lalabas na daw ang RMT and happy birthday sa'yo, sabi ni It's Ron. Congrats sa paglabas! Ano yan? Registered Medical Technologies? Tama? RMT. Registered. From Dubai, Mark Villanueva, kumusta kayo dyan? Okay guys, nakahanap na ba kayo ng gasolinahan na mura? Meron ding ganun may mas mura. Yun yung pinipilahan ngayon. Oo. Taas na ng Well, 750. everyday tumataas. Parang mag-expect pa tayo, guys. Laban lang. Parang the more kasi, yung sa akin, yung coping mechanism ko dyan, the more iniisip ko, the more parang against sa kalooban mo, lalong mas masakit. So, hayaan ko na lang, wala naman, parang inevitable siya eh. Inevitable. You can control it. It's uncontrollable. So, sige, taasan nyo pa! Hoy, wag mo i-challenge, baka tataasan nga. Well, ganun talaga eh. Diba, ano pa yung banta ni Trump na kapag hinold yung oil, hindi sila titigil something. Parang ganun ba yung pero nabasa? sinabi naman niya malapit na daw matapos yung gera. Sana nga matapos na, Lord. Pag pinadala na si Mang Kanor, pshu, pshu! Ako yung spy. Parang tunog ng bal ng... Tugsingaw. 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 Luma kasi yung baril ko eh. Ang tagal Very marilis. Paquito Diaz. Ang tagal marilis ng bale. Tugsingaw. Saka palilipad. Ang haba ng spelling. Tugsingaw. Ba't ka nangingiana? Mahaba yung niya eh. Yung baril niya eh. Tugsingaw. Tugsingaw. Hindi agad matatamaan yung kalaban. Kaya Pag, nga eh. pshu! Oh, ang bilis. Guys, suniwala niya. Puso! Puso! Oh, ikaw nga, tugsingaw eh. From Bohol. Ay. Ay, mga taga-Buhol. Majubuta ka rin sigurot. Yun lang. Pasend ng story nyo. Send your stories kay update daw pala. Oo. Oo nga, Kari. Wala na sila. Nagselos pa rin siya. Pero wala na nga. Parang mas nung na-threaten deserve. siya na parang naging toxic na to na kaya nga sila, di ba? Na-feel Hindi niya mahal na, ni girl. na-feel niya na kasi yung gaang nung Yung freedom nagkahiwalay eh. sila. Oo. Ano kaya yun? parang babalik siya, tapos ginanyan pa siya ni Jervy. Siguro kung iba ang approach si Jervy, baka may chance pa na, ay teka lang, nga, no? After exploration. Pero hindi eh. So, wala. Si Jervy lang ang nagmamahal una pa lang. Since day one. Si Ralph Day Hansman, one, 3K. ito na mga stana. Dagang salamat, Rocco Thank Boy. you. Good morning, Rocco Boy. Carl. Carabido family. Joker. Ang ginaw po kasi dito. Tsaka may kami, may sipon-sipon kami dito. Kuya Kadjot, pagaling ka. Pagaling ka, Col. Col Kads, good morning. Ayan. Dayan Danduan, thank you. Si Nikay. Yun. Sige, send your stories, Uncle Dagol or Tanya Chinita. Hanapin niyo lang po. Maraming salamat. Bye everyone. See you tomorrow. Bye-bye. Maraming salamat. Sus! I'm falling to pieces. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Hi!
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sakam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam Ay, bilang. Halgam bilang.
kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay
Carsoncillo o brief? Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko.
Oh, coffee bean to ah. So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town?
Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Ooradio. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba yung man nagsasabi kami ng bumunod. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Gani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan?
Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino. Tita! Tanya! Chinita! Ang Dagol! Sino? Ako? Mayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa ating Sino? Ako. Ako nga pala, si Manggas.
Isinusulong ngayon ni Citizens Battle Against Corruption o SIBAC Party List Representative Brother Eddie Villanueva ang panukalang batas o House Bill 8262 hinggil sa Social Media Protection for Minors Act na naglalayong pagbawalan ang mga bata na nagkakaedad 16 anyos pababa sa access sa social media platforms dito sa Pilipinas. Ang panukalang batas ay bilang tugon sa talamak na alalahanin ng mundo sa epekto ng social media sa mental health ng mga bata na nahuhumaling sa mga platforms at kung saan mas madali silang mabiktima ng mga mapagsamantalang individual maging ng mga sindikato. Ganoon din ang isinusulong ni Cavite 2nd District Representative Lani Mercado Revilla para maging safe ang Filipino families and children sa social media platforms. Ikaw, Kabisyo, sang-ayon ka ba rito? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ano nga yung bill? Title? Yung walang tinginan, Mang Kanor? Bill? Meralco? Maynilad? Piliti? Converge? Ano kayang bill na yun? Hospital bill. Galaw ko. Ano nga? Ang pangalan? Ang bill na yon ay Social Media Protection for Minors Act. Ganda. House Bill 8262. Agree ka doon? 16 under kasi inumpisa ni Australia na Kung yung Australia nga maunlad na bansa ano pa tayo, third world country. Ayun na nga ang tanong kung kayang i-implement sa third world country kasi Australia stricto sila, mahigpit sila. Kaya bago pa naman dumating yung social media, kaya na natin Yun. 'Di ba? Bago pa dumating yan, kaya na natin ng walang social media. Ibig sabihin, kaya natin mag-implement. Hindi. So agree ka doon? Yes, of course. Agree ako basta ikakabuti. Lalo na mga naman. bata. Kasi ang naisip ko lagi dyan, ay yung anak ko, yung susunod na mga henerasyon. Kasi mga bata ngayon, pag walang cellphone, pansin ko ito mga parents na nakikinig ngayon, pag walang cellphone, naboboard. Ayaw na nila maghintay. Naboboard ako wala akong gagawin so dapat may cellphone. Unlike us, nung kabataan natin, 90s, batang 90s or 80s. May CD naman. May Tarzan, Barely Legal. Hoy! Snow White, Cinderella and the Seven Dwarfs. Bakit may CD? Ibang CD yun. Hindi, yung kumbaga tayo, kahit wala tayong gagawin, sige, mag-drawing na lang or maglalaro sa labas, May laro akong paborito sa sa notebook paborito? Yung ballpen, maggagawa ka ng tira-tira, gagawa ka ng bilog, base. tapos ibabakat mo. Ayan. Dapat matira mo yung mga tangke ng kabila. Ayun. Kaya nating improvise ng laro ng bata. Ang dami nating invento na laro. Kasi nga, at saka magkakaroon na ng nung interaction with other kids. Tulad nga nung ginawa nga ni Joel Cruz sa mga anak niya na bawal na mag-cellphone. So ngayon, diba? Kaya nga ng mga anak niya. So kaya din. So payag ka doon. Anak nila Marian and Ding Dong, ganun din ang tanong, papayag ba yung mga kabisyo natin dyan, ng mga parents? Kasi minsan, pag umiiyak ng bata, ayan, cellphone, para hindi na rin siya maistorbo kasi nag-online, mga ganun. Kaya ang gagawin sa kanya dapat, voluntary siya. Kung yun ang kung meron kang, kung ayaw mong ganun anak mo, di malaya kang gawin yun. Pero kung maging batas kasi yan, bawal na talaga. Lagi kasi tanong natin, payag ba? Pag lagi kasi nating tanong yun, chaotic yung bansa. Alimbawa yung traffic, yung coding, o payag ba tayo? Payag. Pag sinabi natin, hindi kami payag, di traffic sa Maynila. Lagi dapat may compromise. Lagi dapat tayo lalabas sa comfort zone. Pag di tayo sumunod, di umalis ka sa bansa. Diba? Doon ka sa Australia, mas lalo. Mas lalo diba? doon. Lalo kang libagay doon. Pag Lagi lagi kang tayong payag ba ako? Wag ka dito sa bansa. O bumakit ka ng bundok.
Oh, dun ka sa kabilang isla. Kaya nga. Kung ayaw mo sumunod. Ako gusto ko lagi pag mapapabuti. Iyan naman na... Para sa kabataan. Na invento naman yung mga bill na yan para sa ikakabuti, hindi naman para sa ikakasama. Tsaka may mga batang nanonood na hindi mo na nabantayan, iba na pala pinapanood. Nagugulat nga ako sa YouTube yung pamangkin ko and pinapanood niya yung mga Roblox. Rollbox na ano. Roblox. Rollbox yun. Roblox. Rollbox. Naglalaro ng rollbox. Tapos may mga sungay-sungay tapos nagsasaksakan. Yun na nga eh. Kasi pamangkin ko, kill him. So sabi ko, kailangan talaga ng regulation. Sa panahon natin, tapos di yung pamangkin ko, di ba? Yung anak ng pang-apat ko na kapatid yun eh. Di sabi niya, may nakita sa siya YouTube, babae na sumasayaw na Latina, naka-short. Malaki yung, alam mo, Latina, sobrang Latina. Sumasayaw na ganyan. Tapos inalis namin, sabi mamaya, I want puwet. Pagmahal mo. Hindi, I want puwet sa 4 years old. Yung bata? Oo, Baby tapos boy? sabi, di tawan-tawa ako. Sabi ko, manang-mana ka sa tatay mo. Basic! Pati sa tiyahin, manang-mana! Galaw ka kabata. I want puwet, so kailangan ng regulation. I agree. Ayan ako, agree ako. Sana maipasa din yan para... Kailangan na natin ng maraming bill tungkol sa social media kasi uncontrollable na siya. Halimbawa, pag babaero, pahawakan ng cellphone sa asawa, mga ganon. Yung password, magkaroon ng bill na lahat ng password ng... Di papayag si Direct Pill niyan, Direct Pill. Di papayag si Direct Pill. Ay, Direct Pill. Nako, halimbawa, pag sa Instagram, follow mo lang yung asawa mo. Mga gano'n na bill. Na social media pa tayo, wag dahil ang print mo yung asawa mo lang. Wala na iba, kayo na lang mag-chat dalawa. Dapat ang bill ay i-my day mo lagi ang asawa mo. Ganun ba yun? Para yung kabit magselos. Kailangan mo i-memorize yan. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige. Tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunod. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ayan, Ay, kakampi mo! Sorry.
Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Isa pa. VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nagaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak na hindi dapat ganito? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo.
Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
manyan kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ba to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used. Anyway. oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guys, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next.
Next is... Okay. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'n kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yawn! I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas na lang ang galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain.
Pasok mo! Pasok mo! Pasok mo! Isang subo! Laki, grabe! Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw, kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, of dahil course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jerry, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinaman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Pinahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh.
Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali na, dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal mo ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabuntis
po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo.
sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye! Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito.
Alam mo yung allergies ng Tamax mo. Oo. So dito kita babarilin. So, gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Ang Dagol! Tita Tanya Chinita! I feel good! Congratulations! May winner? May winner naman tayong driver kasi kita mo naman, bagong ahit ang balbas, bagong ahit ang bigote, bagong tawas ang buhok kasi naman mansari niya nila ng kabit niya. Hi! Sabi ng driver, mataas na nga yung gasolina, ayoko nang lumabas. Yan, alam mo dito nyo malalaman kung mahal nyo talaga yung side chick nyo eh. Bakit? Kapag na-date mo pa rin despite ng pagtaas Mataas ng yung gas, oo, nahatid sundo mo pa rin. Kaya sa mga misis, pag nabawasan ang budget na binibigay ni Mister, alam na! Hinahatid niya pa rin yung chicks niya. Pero sa mga side chick dyan, hindi ka mahal kung sasabihin niya, sorry, ang taas ng gas eh, magbiyahe ka muna. Hindi ka love niyan, gusto nilang talaga niyan, bembang. Ay, ang plastic talaga, guys. Pero para magkaroon kami ng winner, magpalista ka na kasi sa Love Knows No Boundaries. Anong oras ba dapat magpalista, Mang Kanor? Walang oras yan, basta Talaga? ikaw dapat ang may oras. Oo. May oras ka, pumunta ka dito sa aming impilan, Aha. sa MBC Media Group Building, Pasay City. Basic. Anytime. Anytime, anywhere. Hindi anywhere kasi sa MBC Media Group eh. Oh, anytime After basta anytime, pagtapos. anywhere kasi siya pupunta. Okay. Basta pag nagkita na kayo. Ayan na, mapunta na naman sa side chick yan. Ay, nako, Tari. wala pa namang ganyan to si Zero Milta rin. Basic. Wala siyang ganyan. Wala siyang ganyan. Eh baka loyal siya sa favorite niyang asawa. Favorite vibe. Favorite. Uy, ang plastic ng tawa, guys, ito. Shoutout muna kay Sir Romel Tarin, mga kuya at ate ng STR7. Attend tayo ng Rexicom sa Friday daw sa may Pantihan, Maragondon, Sa Cavite. Pantihan? Ba't ba magpapanti, ha? Oo. Merong lugar pala niyan, Pantihan, Pantihan. Maragondon, Cavite. Ayan, good morning. Tibakan. Tibakan. Gistringan. Mas gusto ko dyan.
Shoutout din. Ito may nagpapa-shoutout. Ah, sino yan? Ito. Ang haba makinig mabuti. Ang mga babaerong driver na nagpalista nito. 2, Miss Tanya Chinita. Shoutout kay Joanne Ostoranal na Grab driver ng Batasan Hills, Quezon City. Shoutout din sa Batasan Taxi Group, Quezon City. Kay President Ruel Latade na babaero. Secretary Alma Likmuan ng Batasan, Quezon City. Yan, loyal yan si Miss Alma. Tsaka si Joanne. Shoutout ang mga romantiko babaero transport group na Biyaheng Buendia, SM Fairview. Maraming salamat, Remo Dumangkas na babaero. Ang nagpa-shoutout ay si Roger Bruno ng DZRH Operation Tulong. Remo Dumangkas at Emmy Dumangkas. Si Remo na babaero. Inaman mo na naman yung mga wala naman nakalagay na ganyan, guys. Shout out kay Ella Rivera. Happy birthday ng Malinta, Valenzuela. Yes! At birthday sa Friday ng kambal na si Mark Neil Parosa at si Mark Lawrence Parosa, sabi ni Nanay Nelia sa tindahan ni Nanay Nelia Parosa. And advance happy birthday Atilina Gabaw. Uy! Birthday na Atilina. Sabi ni Kajot, busog pa daw siya. Juicy talaga to si Paring Kajot. Get well soon, Paring Kajot. Get well soon. Sabi ko nga kanina, wala pa si Kuya Kajot. Siguro nag-away sila ni Atilita kasi nagliselos na naman si Atilita kasi may mababae naman si Kuya Kajot. Wala kasi nga. napuyat siya magdamag. Kaya sabi niya, Ma'am Nicole, live ako. Nilagnat eh! Dahil nahuli. Susunod ako. Panahuli lalag natin. Lalalala si Uncle. Uy, ako, kahoy-kahoy lang. Napaisip tuloy ako yung mga hindi pumapasok si Uncle. Baka na... Lea Rojas, good morning. Si Justin Bertrand, Cristi Umali, Divino Garcia, Chicky Lim, thank you kaninyong tanan. Thank you, dagang salamat kaninyong tanan. Shoutout din sa batch ko si Eds Engracial, nakatutok yan lagi. Sabi niya, hello kay Mang Kanor. Uy, ang May mga- admirer. Sino si? Eds. Uy, hi Eds, I love you too. Wala nga eh. Hindi ka nga ni I love you eh. Unahan ko na. Uy, shoutout kay Sir Rodrigo Umlas, mga taga One Barangay BF Triskelion. Hello po. Triskelion. Ayan. Pupunta sila. Social. Triskelion. Mga babaerong Triskelion. Ay, pupunta yan dito kaya... ano naman, wala akong sinisino dito, wala akong sinasantol at babaero. Ano sinasabi ko eh. Basic. Sige na. Dear Love, susunod na with... Broski, Konyo Bicolano sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba ang i-memorize yan? Mali ka kay Ma'am Nicole. I-memorize. Kailangan pa bang? I-memorize yan. I-memorize. Basic! Basic! Yan. Metro's #1 Love Radio. Basic!